What's up mga kabukayan? Ayan mga kasama ko. Day. Ayan. 1, 2, 3, 4. Si Ponti, ang taong hukugan. Dabaw. Ayan mga kabuka. Ha? Bae. Ayan yung kumpare ko. Nindot ka nag-aagi do. Ayan. Si Tilin pala. Inting Makabuntis Junior. Ayan, ito pala yung mga kasama ko. Kasama ko sa trabaho. Ako lang yung gwapo dito. Ayan, ito pa yung dalawa oh. Ayan. Yeah, day. Ayan, si Ponti. Ito pala yung pinagtrabahoan namin. Ayan. Yan ang sagingan namin. Sagingan namin yan. Ayan yung may-ari. Ito pala yung Kapa. Yun na pala natin. ito pala yung asindero. Si boss na ba na to? Inting. Ayan. Ito pala yung inting. Ito yung may-ari sa sagingan. Ito yung nabili niya dahil sa kapa. Ayan, tara.